your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Konya Bicolano! Robin Sena! Na-traffic na ba ang lahat? Ay, Diyos ko! Akala ko hindi na ako abot sa programa natin. Oo nga, akala ko wala ka nang aabutang kumpanya. Yung Paskong-Pasko na walan ka ng trabaho. Oo nga, paano ba naman, Robin Sena, Awa. Gagi pare? Sa lahat, sa kahit anong sulok ngayon ng kamay nilaan ng Pilipinas, super busy talaga. Awa. Kagabi may Christmas party sa dinaanan ko. Oh. After nung Christmas party, may Miss Gay na naman. Ay, pa. After nung Miss Gay, may another Christmas party. O, Talagang diba? party-party. Yung gusto mong matuwa pero mababad trip ka. Oo. Parang kahit saang sulok, yun nga, barado. Oo, kahit ngayon CR namin, barado na. O, diba? Feeling ko kahit yung bulsa mo barado, no? Ay, legit yan. Mga wala ng pera. Pero uy, yung mga karamihan kasi sa ating mga empleyadong kabisyo, Oo. ito na yung last day nila. Oo, sa trabaho kasi tinanggal na sila. Si Santi na pala. Oo nga. Ay nako, pero ramdam na ramdam natin yung excitement ng mga tao. Legit Dahil yan. nga ilang araw na lang Pasko na. Nako, ikaw ready ka na ba? Hindi pa nga Parang magtatago lang ako sa Pasko Wala ako napaghandaan, ikaw ba? Wala masyado. Actually ngayon, pag nakita mo ako on screen, ang kintab-kintab ko pa. Ano ang kintab-kintab kanina? Nagmamadali tayo nung ginagawa mo, nagre-retouch Re-retouch tayo. Tinalo mo pa ako. Siyempre, Pasko. Diba, Awa. kahit tambay tayo this Pasko, dapat parang gloomy. Blooming pa rin tayo. Sa bagay, totoo naman. Hindi lang naman para sa mga may trabaho ang Yes. Pasko. Para din ito sa mga tambay. Yan, sa mga walang ginagawa sa buhay. Ay, nako. Dahil speaking of mga tambay, eto, ibibigay namin sa iyo, kabisyo, ang unang dalawang uri ng Tambay tuwing Pasko! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga sauligang. Ayan! Ayan, kompleto na ang handa. May leche flan, pansit, spaghetti, lumpia at fried chick. Tao po! Tao po, Aling Jessa! Ay, Yosep, ikaw pala, Mar. O, napadalaw ka. Anong oras na? Naku, ilang minuto na lang. Magpapasko na. Oo nga po eh. Oh. Isasauli ko lang po itong walis tambo na hiniram namin sa inyo last year. Last, totoo ba? O, sige, akin na. Ito po oh. At Aling Jessa, Oh, ano yun? Di ka pa umuwi. may lumpia po ba kayo? Oo, bakit? Wala ba kayo? Wala po eh. Ay, nako. O siya, pasok, halika. Tikman mo yung lumpia dito. Tsaka ano pa meron. Jessa! Ay, Aling Jessa! Robin Sena naman? O ano? Isasauli ko lang po itong kalderong hiniram namin nung 5 years old pa ako. Ilang taong ka na ba? Diyos ko! Tagal na! 18 na po ako, dalaga na. Ang tagal na ha? O pero sige, salamat. Aling Jessa. O bakit? Uwi ka na. Dahil 18 na ako. May fried chicken ka ba dyan? Ay nako, o siya, halika na. Total Pasko, halika, kumain ka. Salamat. Uy, hi Mar, dito ka pala. Halika na. Uy, nice to meet you. Ayan! Hindi ko alam, pero ngayong Pasko, magpag medianoche, ang daming mga ibinabalik na gamit. Yung tipong mapapa-question Awa. ka sa sarili mo na, teka, sandok ba namin to? At least merong kapalit na binibigay. Ay, oo. Diba? At higit sa lahat, at least may sinasauli. Oo, dito mo rin malalaman na sobrang creative ng mga tambay dito sa Pilipinas. Oo. Sobrang creative nila. Yung mga tipong tambo, ibabalik nila Awa. para lang makadekwat ng lumpia, Oo. ng fried chicken. Totoo. Magaling sila mag-mindset, mag-tactic. Yes. Kung ginagamit nyo yan para maganap ng trabaho, edi masaya sana tayo. Hindi rin pwede. Ba't Kasi naman? kapag ginamit nila yan, yung mindset na yan, Awa. scammers sila. So okay na yan, dyan na lang Ayun hanggang pala. pagkain na lang. Ay, no. Kaso lungkot naman tuwing Pasko lang nila nagagamit. Oh well, at least. At least makakain. Tama. Anyway, that's number 1. Po naman tayo sa last but not least, number 2. Pandua. Pangadwa. Ito ang mga Biglang liko. Ay. Pre, Oh, wala ba kayong handa ngayong Pasko, pre?
Wala eh. Ay, slang-slang ka pa dyan. Konyo, wala naman pala kayong handa. Ano ba yan? Eh, ganun talaga. Tipid kami eh. Sige, basketball na lang tayo, bro. Oo nga, buti pa nga. Tara, basketball na lang tayo. Sandali. O bakit? Sandali, bro. O, bakit? Si Aling Jessa yun, di ba? Naku, tingnan mo. May hawak na mga Tupperware. Ay, At oo for nga. sure, leche plan laman yan, teka. Oh, wait bro, saan ka pupunta? Wait lang, bro. Kala ko maglalaro pa tayo. Sandali, bro. Mamaya na. Laro naman muna sa tiyan. Oh, ay! Sus Mariosep, Mar, ikaw pala yan! Naku po, tulungan na kita, Aling Jessa, dyan sa dala mo. Napakaraming lianera eh. Naku, napakabuti mong bata! Ano po bang laman neto? Leche flan! Leche plan, sabi na eh. Sarap ng amoy. O siya, tikman mo, go! Pwede po. Oo naman! Go! Itong dalawa yan! Oh! Sarap. Sarap, diba? O, dalawa yan. 350 plus Oh. 350 yan, ha? Uy. O, tsaka nabuksan mo na. Walang iba, walang balik-balik. Bayaran Ay, mo, ha? ikaw na lang tikman ko, te. Ay, Ay. Pero yung mga tambay kasi sa Bicol ganito, Oo. biglang nagiging matulungin. Ah. O syempre kapag matulungin ka, naku napakabait mo, ito lumpia para sa'yo, o ito leche flan Ay, para pa. sa'yo. Mag-ingat ka lang kasi may mga iba dyan, yung katulad mo, yung kakilala mo, Awa. si Sharon, Oh. naku mapagsamantala, yung tipong titikman mo pero may bayad pala. Ayan. Uy, pero ito lang din yung magpapatunay na sana laging Pasko. Yan. No, ramdam mo na yung mga tao bumabait. Yan, oo. Kahit na plastic lang. Oo, at least kahit nakakatuwa isang pa beses, rin. no? Awa, totoo. Tsaka dito kayo magkakapalitan ng ulam. Yan. Yung embutido, tapos bibigay mo naman yung hamon. Pero wag lang Yan. kayo magpalitan ng asawa. O kaya huwag kayong magbabalikan ng asawa Ay, din. tama. Diba? Ito, balik ko sa'yo, ex mo. Oh, ito na, balik ko din sa'yo, magulang mo. Ay, naku, anyway, Kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito at baka may gusto kong ihabol na pamasko sa amin ni Konyo Bicolano. Oo, katulad ni Mayet de la Rosa. Kaya nga, naku, ang daming boxes dito. Maraming salamat po, De La Rosa family. Salamat dahil sa pagkinang ng Pasko ninyo. Kaya nga. Ay, naku, siya Kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shanna. Your Ragong Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siana! Sasakyan si Ka